Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today, I'm gonna show you how to cook Spanish Omelette or Tortilla de Patata Española. Let's watch! Ingredients: potatoes, onion, eggs, salt, and oil. Potato. Gayatin lang natin siya ng manipis. Katulad nito. Onion. Gayatin natin siya ng pino. Masarap ang tortilla de patata with onions. Ito kasi yung pang-flavor niya. Prepare natin yung kawali then oil para sa potatoes and onion. Lagyan natin ng salt bago natin siya palumbutin sa oil. Mix na rin natin yung potato at saka yung onions. Lagyan na natin yung potato with onion. A few moments later. Tapos na natin palambutin yung potato. Then, i-mix na natin siya sa egg. Maglagay tayo ng konting oil sa kawali. And then, kalat natin siya. Para hindi manikit yung lulutuin natin. Ilagay na natin yung mix na egg, potatoes, and onion. Medyo hinaan lang natin yung apoy para hindi siya masunog. Baliktarin na natin siya para yung kabila naman yung maluto. Sobrang laki niya, good for 6 to 7 person. A few moments later. Tapos na ang tortilla patata. Ready to serve na. Ang hirap niyang ilagay sa plate, sobrang bigat. Kaya konting ingat kasi mainit. A few moments later. Ready to serve ang Spanish Omelette or Tortilla de Patata Española. Thanks for watching!